For Triumph Motorcycles Laguna under Wheeltek Group of Companies. Give it up, yung malakas sa palakpak ha, Mr. Jet Ruby! For Triumph Laguna, good evening po sa inyo lahat. Dito sa South Luzon area, maraming tourist spot na pwede niyong puntahan. Kaya bago nyo ikutan lahat ng tourist spot dito sa South Luzon area, bumili muna ho kayo ng Triumph Motorcycle.